Ayan. Tapos, lalagyan natin yung... Uy, sure ka ba? Oo nga. Hi guys! Welcome back to my channel. So, ayan, nag-glam makeup look ako today. So, kung gusto nyo ma-achieve yung ganitong look, keep on watching. So, ngayon, mag-glam makeup ako. Tapos, in-invite ko yung aking friendship na makeup artist siya, si Icy. Icy, di ka dito. Hello. Ayan. So, gagawin niya yung makeup look ko ngayon. So, anong look natin today? Basta very high glam tayo today. Magka-cut crease tayo sa, ano mo, eyeshadow. O, tignan natin kung mapaganda ako ni Icy. Pero maganda naman na ako, diba? Oo naman. O, game! So, first, very important yung mag-sanitize muna ng... Ng mukha? Ng kamay, syempre. Sige, ako din maglagay ako sa kamay ko. Lagyan ko ba yung mukha ko? Baka madumi ako. Hindi. Tapos, magki-cleansing wipes muna tayo before tayo mag-apply ng mga... Mukha. So, anong muna natin ilalagay? First, ilalagay natin is moisturizer. Since dry skin ka nga, nabanggit mo nga sa last video. Sobrang dry. Ano, magmo-moisturize muna tayo. Tapos, very important din as sa makeup artist yung merong ano, mixing palette. Nalagay natin sa face. Dito sa 5 points, sa cheeks, sa nose. Hello, ganun pala yun? Or at least may nalaman na ako kay Icy. 5 points. Ano? Nose, cheeks, chin, tsaka forehead. O, ayan guys ha, may natutunan tayo kay Icy. Tapos tip din, pag halimbawa after mo maghilamos, dapat within 3 minutes nakapag-moisturize ka na and toner. Oo. Important yan para mag-lock in yung moisture talaga sa skin. So yun, mas maganda pag minamassage talaga yung moisturizer sa balat. Mas maganda din kung nakahiga ako eh. Tapos, sunod is primer. Ngayon, gagamit naman tayo nitong ano, ito gripping primer naman to. Important to pag mag-high glam ka kasi yun nga, gusto mo nga mag-last. So, through the gripping primer, magsistick yung foundation. So, usually ito sa ano lang to, sa cheeks na lang to sinugusin yung coverage na mag-last. Yun na, ngayon magbe-base na tayo. Gagamitin natin tong ginamit niya sa last vlog niya. Ito yung ano, Too Faced Born This Way Foundation. Ang shade ko is nude. Yes. O yan, magbinyagan na natin. Ano, nagamit tayo ng damp beauty blender. Very important na damp yung sponge. Kasi na-absorb na yung excess. Tsaka important beauty blender yung gamitin yung brand. Ay, see ba? Basa ba dapat yan? Oo, important na dapat damp siya. Ah, yung pala yung damp. Hindi mo na sabihin basa eh. Napahaba ang pads. Yun. Tapos for concealer naman, gagamit tayo ng Tarte Shape Tape in the shade light to medium. Powder. Ginawa ko yun eh, pagtas ko na mag-makeup. Tapos, gagamit ka ng Fix Plus or ng kahit anong pang spray sa face. Tapos, i-spray mo lang all over para mag-melt yung powder tsaka yung foundation into one. So, next natin gagawin yung kilay mo. Pero since very strong naman na yung kilay mo, lalagyan na lang natin yung mga sparse areas. Yung parang ano, kulang sa ano, parang kalbo-kalbo, ganon. May kalbo ba? Konti. Hindi naman, pero konti lang. Tapos, i-define lang natin siya. Okay. actually mag-try na rin. So, gagamitin ko din natin yung concealer. So, hindi naman importante na meron kang eyeshadow primer. Kasi yung concealer naman, pwede na. Pwede na. Hindi nakatipid. Tapos ngayon, once na na-prime nyo na yung eyes, isa-set mo lang siya ng powder. Lalo sa beginners, very important yung isa-set mo yung lids mo para mas mag-blend yung colors. Ngayon, gagamitin natin itong Morphe 25D. Once na nakapag-apply ka na ng transition shade, doon na tayo sa lower crease part. So, paghahaluin ko lang yung Maddox, Alexander, and Carter. Tatlong shade na pinag-mix. Tatlong shade. Tapos doon tayo sa mas, kung sa crease, sa ilalim ng crease. Mag-move na tayo sa mas darker na shade. So, ito yung Nox na shade. So, doon natin siya ilalagay sa outer. So, yun. Since magka-cut piece na tayo, magamit ulit tayo ng concealer na ginamit natin kanina. So, i-carve out lang natin yung crease. Naglagay na tayo ng concealer para mag-cut crease, hindi na natin siya isa-set. So, directly gagamit na tayo ng glitter. So, gagamitin natin yung shade na Delta. Okay. Tapos ngayon, gagamitin natin yung shade na Pollux dun sa inner part. Okay. Yung shade na Daniel. So, yun yung mag-aakas, parang liner. Smoke out din natin yung lower lash line. So, yun yung tinatawag na smoothie eye. Yan. So, yung gagamitin natin yung Pollux na shade. Then, lalagyan natin siya ng, gusto ko siya tawagin parang muta. Muta? Oo. Tawag ko sa kanya muta. So, i-highlight natin yung inner corner ng mata. That's sinabi mo, hindi na sana ako naghilang. Okay, nalagyan ako ng muta. So, yun, same shade pa rin, yung Pollux. Tapos, ilalagay natin siya dito. Ba't kailangan may muta? So, itong muta trick na to, para mas mukhang alive. Mata. Mas mukhang alive. Oh, guys, huwag nyo kalimutan ang gilay ng muta. Tsaka magmukhang bagong isa. Ayan, may muta na ako. Let's blend lang. So, balik na after natin sa mata, balik na tayo sa ano, sa face ulit. So mag-spritz lang ulit ako ng Fix Plus. So ngayon magko-contour na tayo. One tip is from here, dito sa taas ng ears, papunta dito sa end ng lip. Pero hindi natin siya ilalagpas kung saan yung pupil ng eye niya. Oh. So dito lang. Hanggang dito lang siya. Tapos, isang ano, trick din para ano, mawala yung double chin. Double chin. Una, ilalabas mo. Triple to eh. Paano yung triple? Yan, una, ilalabas mo muna yung double chin mo. Ayan. Tapos, nalagyan natin yung... Uy, sure ka ba? Oo nga. Nalagyan natin ng konti. Pag hindi na wala easy ah. Tapos after mag-contour, mag-bronze na tayo. Yung bronzer, ilalagay natin siya dun sa taas ng ano, ng contour. Tapos ngayon, mag-blush na tayo. Ngayon, merong dalawang klase ng pag-blush. Meron yung ilalagay mo sa apples ng cheeks mo. Tapos meron din naman yung good for ano, for TV. Pang TV? Pang TV. Yun yung ano, yun yung tip na natutunan ko kay ano, kay Tia Words ba. Wow. At so, ano gagawin natin? Pang so, TV tayo? So, gagamitin natin yung pang TV or yung pang photography. So, di ba, usually yung apples dito, nilalagay yung ano, yung blush, yung pang TV dito. Ito yung cover pop na Super Shock Cheap. So ngayon, magko-contour na tayo ng ilong. Maganda rin ito lalo na sa photography kasi para define pa rin yung ilong, hindi siya na-wash out lalo pag harsh yung lights. Pero maganda naman na yung ilong natin, Alyssa. So, hindi na natin siya super i-contour. Light lang. Tapos, another tip pag magko-contour ng ilong is kukuha ka ng loose powder tapos ilalagay mo dito sa gilid. So, i-bake lang muna natin sa gilid yung mousse. Tapos, i-highlight na natin. Ngayon, very crucial yung pag-highlight sa ilong. So, hindi siya yung basta-basta. Highlight pala ilong. So, right now, mag-a-apply na tayo ng false eyelashes. So, ito, for some, pinakamahirap. Pero, may mga tips akong ibibigay para mas mapadali yung paglalagay natin ng false eyelashes. Number one tip is find a good glue. So, importante yung glue. So, ang masasuggest ko sa beginner, yung mga gantong klaseng glue na nagda-dry siya into clear. So, pag black kasi minsan kumakalat eh. So, yan. Maganda yung ganito. And, importante rin na meron kang tweezers pag nag-a-apply ka ng lashes. So, i-coat lang natin siya ng glue. Yan. Tapos, hayaan muna natin siyang matuyo ng konti. Hindi totally na matuyo. Para lang maging tacky siya. Mas mabigyan. So last, is yung lips. Ang gagawin natin is, pag halimbawa very strong yung eyes, medyo muted yung lips. Kasi hindi pwedeng dominant yung eyes, is dominant din yung lips. So gagawin din natin yung YSL na lipstick. Ay! Nalagyan yung ngipin ko! So now, tapos na tayo sa makeup look. So ang gagawin na lang natin, isi-set na lang natin lahat. So gagamitin ulit natin yung MAC Private Brand. So patutuyuin, and then pag napatayo na, tapos na yung look. Na akong makeup pa ni Icy. Thank you, Icy, at pinuntahan mo pa ako dito sa malayong kong house. Ayan. So, kung gusto nyo magpa-makeup kay Icy, it's very affordable. Tapos, ang dami pa nating natutunang tips sa kanya na mga hindi ko pa alam. So, i-follow nyo lang siya sa Instagram. Ano Instagram mo? @icyfy.mua. That's icyfy.mua. Ayan, follow nyo na siya, guys. Nandun din yung mga portfolio mo, di ba? Yung mga nagawan na niya ng makeup. Tapos, may chichika ko sa inyo. Si Icy, siya din ang nagme-makeup sa Art Pearly Pop Swimwear. Siya din po yung nag-photoshoot sa mga models doon. Siya din yung nagtahin. Siyempre, joke lang. So, follow nyo na rin yung Art Pearly Pop Swimmer para makita nyo din yung iba niyang mga ginawa, mga models na minikapan niya. Kaya nyo next time, magmamodel din ako doon pag may plus size. And bibigyan ko din ng 15% off ang lahat ng gagamit ng promo code na @Alyssa15. Yes. Sige. O yan, guys, ha. Pag gusto nyo magpa-makeup, follow nyo lang si Icy. Any occasion, tandaan niya. So guys, thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Pag gusto niyo din mag-suggest ng video, ayan, comment niyo lang below. Thank you, Icy. Thank you din. Bye guys!